Intro. Ano yung intro natin? Sa buhay. Sa buhay tayo dyan, mga kosa. So, meron akong tanong para kay Mayores Kev. Salamat, Warren, sa katanungan. Okay. Ito na yung question. Okay. Handa ka na ba? Handa na. Okay. Tama o mali? Okay. Ayaw ba ng isang lalaki sa isang independent woman? Okay. Ano kasi, sa totoo lang, pag lalaki kasi, alam ng lahat yan na halos ang lahat ng lalaki is ma-pride. So, ang independent woman na, alam mo yung may independent na parang alpha female, yung dating na parang alpha male siya, umasta. Na parang kumikita na ako, meron akong sariling income, sariling bahay, di ba? Strong siya, no? Strong, independent. Hindi naman sa ayaw. Siguro nagkakaroon lang parang, alam mo yung na, ano lang siya na, ang bawat lalaki, parang na-intimidate siya. Lalo kunyari yung babae, mas malakas kumita. Isang lalaki, hindi. Depende rin yan sa level of understanding at level of intelligence ng isang lalaki. Kasi maraming lalaki na mataas yung ihi, o mataas ang pride na, ako lalaki, ako dapat ang provider. Paano kung makakamit siya ng isang babae na good provider? Parang nahihirapan na siyang i-accept yun. Parang naging... Yung ego ba natatapakan? Yung ego, kinakain siya nun. Tapos, every now and then, kunyari, bibili siya ng couch or bibili siya ng ref or ano, yung babae. Tapos yung lalaki, parang, hindi, dapat ako yan eh. May mga ganun lalaki na parang natatapakan sila, na ayaw nila. Pero hindi lahat ganon. Pero, tingin ko, dahil nga, dalawa lang ang pagpipilian 50-50 na gusto o ayaw. So, sa tingin ko, pwedeng half nun may gusto, pwedeng half nun may ayaw. Pero kung ako, ikaw, ako nandun ako sa part na kung strong independent woman, ikaw kasi strong independent woman ka na nun eh. Talaga? Oo, kasi kaya mo na mag-rent, kaya mo bayad ng bills, kaya mo nang mamuhay mag-isa nun bago kita makilala. So, yun yung magiging mo na as strong independent woman pala. Yung pero iba pa rin kung yung mas ma-higher salary, di ba? Pero sa ating dalawa kasi, kung yung higher salary mo, willing ako yung mag-resign, di ba? Oo. Pero syempre, sa akin kasi, parang okay lang ako sa bahay. Hindi naman ako yung lalaki na gusto kong nasa labas lagi. Parang ganun. Pag nasa bahay ako, okay lang ako sa bahay. Tutulog, luto, hugas. Lahat kaya ko naman eh. So kung sa nun, parang hindi naman ako na-intimidate. Hindi rin ako yung nag-alangan. Kasi parang mas pabor pa nga sa akin eh. Kasi kung may time o magkakaroon ng pangyayari sa buhay na hindi inaasahan, tulad ng magkasakit ako, alam mo kung paano kumita ng pera o gumawa ng paraan. Ganun. Kaya parang sa akin, blessing na yun kung makakilala ka ng ganun. Oo. Kaya sa akin, okay ako dun. Okay lang ako dun. Okay lang. Fair yun sa akin. Yun lang yung sagot ko. Okay, so tapos na tayo. Tapos nawawala na tayo dun sa question na yun. Hanggang dito na lang mga kosa. Sige, laksan mo lang konti. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Nawawala kasi yung boss mo. Yaw.